Good day guys! Kamusta kayo? Nakikita nyo ba yung car wash shop na yan? Yung Genki Car Spa. Isa yan sa mga pinakasikat na car wash shop dito sa Santa Mesa Heights Ngayon, dyan sa Genki Car Spa na yan ay may nangyari dyan na alleged SUA ng Montero Sport na Gen 2. So yan ang pag-usapan natin ngayon sa POV na ito, kung ano ba ang opinion ko diyan sa SUA na iyan. So bago natin talakayin yan, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. So okay guys, so pag-usapan natin ang sudden unintended acceleration issue ng Montero Sport Gen 2, itong Montero natin. Marami kasi ako natatanggap na mga tanong mula sa inyo guys kung ano ba yung opinion ko dyan sa SUA na yan. Siguro nagbabalak din kayo na bumili ng Montero Sport na Gen 2, kaya tinatanong nyo sa akin kung ano ba yung opinion ko doon. Siyempre, in a owner's perspective, nabili ko ito first hand, brand new. Alam ko naman na yung SUA issue noon noong 2014. Pero hindi ko naalintana yun kasi in my gut feeling, hindi naman totoo yun, no? Though hindi ko pa alam talaga yung mga technicalities dyan o yung mga issue dyan. Talagang love ko na talaga yung Montero. Hindi ko talaga tinignan yung issue na yun. Kaya para sa akin, myth lang yun, hindi yung totoo. Ngayon, yung bigyan ko lang kayo ng konting background dyan sa SUA na yan. Nagsimula yan dun sa kung di ako nagkakamali, sa 2010 model ng Gen 2 na Montero Sport. Okay, nandyan yung merong lumabas na model dyan na 4x4 na GLS SE, ibang makina nun, bago pa yung 4D56 na version ng Montero Sport Gen 2. So doon nagsimula yan. Meron daw mga wild na Montero Sport Gen 2. At yung ibang mga kaso ay na-videohan. Yun nga yung nakikita natin sa mga news, sa YouTube channels, na mga Montero Sport na talagang nagwa-wild, binabangga yung harap nila, yung likod nila, ganon. Yun yung nangyari sa Genki Car Spa, yung tinuro ko sa inyo kanina, na meron daw nag-wild doon na Montero Sport na nakapark lang, kaka-car wash lang. Pag on ng yung car wash boy, kasi iniiwan lang yung mga sasakyan doon, pag on ng car wash boy, biglang humaripas yung Montero Sport na yun. Binangga, mga 3 o 4 na sasakyan ng binangga. Hindi ko lang sure, Yun ang kwento sa akin ng aking kaibigan na laging nagpapa-car wash doon sa Genki. So, totoo ba yun? Para sa akin, hindi totoo ang sudden unintended acceleration na yan. So, meron akong mga ilang dahilan kung bakit, Doon may marami sa inyo, maraming mga Montero haters o kaya may mismong Montero owners na nakasaksi na talagang naniniwala dun sa SUA, pero ako hindi. At meron ako mga dahilan, so bibigay ko sa inyo yung mga dahilan na iyan. Unang-una, kadalasan ng SUA ay nangyayari sa 2009 to 2012 models ng Montero Sport. So bihira yung nag-SUA na 2013 hanggang 2015 model, yung bagong yung facelifted na Montero Sport Gen 2. So talakayin ko yan mamaya kung bakit bihira. So unang-unang dahilan kung bakit nag-SUA ang isang Montero Sport ay yung design flow ng pedals niya sa ilalim, yung kanyang gas pedal tsaka yung brake pedal. Alam naman natin na ang SUA nangyayari lang sa automatic transmission, hindi siya nangyayari sa manual transmission. So automatic transmission lang tayo magfo-focus. Ngayon,
ang disenyo ng 2009 hanggang 2000, siguro 13 hanggang 2013, yung brake pedal at yung gas pedal halos pantay. Hindi naka-elevate yung brake pedal. Usually naka-elevate yung brake pedal eh. Pero yung 2009 model pataas hanggang 2013 ay hindi siya naka-elevate. Ibig sabihin, madaling magkamali ang driver kasi baka hindi niya matansya yung kanyang tapak. So yun yung unang dahilan, ano, kasi pantay yung brake pedal at saka yung gas pedal niya. At sabi rin naman ng mga eksperto na nag-imbestiga dyan, yun yung isang dahilan, dahil nga halos pantay yung brake pedal at saka yung gas pedal, yung accelerator pedal niya. Yung ikalawang dahilan ay yung paglalagay ng maling floor mat. Yan, yung floor mat. Dahil nga pantay yung mga pedals niya sa ilalim, kapag naglagay kayo ng excessive floor mat sa ilalim, baka sumabit iyon. At hindi lang sa Montero Sport guys nangyayari ang SUA dahil sa floor mat, dahil sa maling paggamit ng floor mat. Kahit sa ibang mga sasakyan nangyayari ang wild ng engine dahil sa maling paggamit ng floor mat. Yan. So yun yung mga tatandaan ninyo kung ang sasakyan ninyo ay second gen Montero Sport, lalo na kung 2010 model yan hanggang 2013. So dapat gumamit kayo ng tamang floor mat. Huwag na kayo magpatong-patong ng mga floor mat sa ilalim, lalo na sa driver's side. So yun yung pangalawang dahilan. Yung 2009, 2010, siguro hindi ko lang sure kung hanggang 2013 model, walang shift lock ang kanilang transmission. Ano ba yung shift lock? Shift lock na yun, no? Turo ko sa inyo, ha. Okay, pakita ko sa inyo guys yung kung ano yung shift lock, ano. So ito yan, yung shift lock. Yan. Yung mga lower model ng Gen 2, walang ganyan, walang shift lock. Wala silang ganito, oh, yung pinipindot. Kaya kapag naka-off ang engine, bubuksan ninyo, di ba? Naka-park yan. Usually ay ang ginagawa natin, tatapakan yung brake, di ba? Para ma-turn on ninyo yung ignition. Ngayon sa Montero Sport Gen 2, kahit na hindi natapakan yung brake. Pero ang problema dun sa mga lower model ng Gen 2, mga 2010 model, pwede itong mag-shift. So pwede nyo patayin ng makina kahit naka DR neutral park kayo, no? Wala kasing shift lock. Okay? Dito sa Montero Sport na Gen 2 na 2014, 2015, hindi kayo pwedeng mag-start ng makina kung naka neutral kayo o drive kasi nga may shift lock. Okay? So yun yung isang possible reasons kung bakit nag-SUA ang isang Montero Sport. Meaning, pag start nyo ng makina, naka-D siya, naka-drive siya. Di ba? Ang mas malala pa doon, kung hindi lang siya naka-D, paano kung nakatapak pa siya sa silinyador? Yun. Hindi siya naka-handbrake, tapos nakatapak pa siya sa silinyador at naka-drive pa siya. So ibig ko sabihin guys, naniniwala ako na yung SUA ay dulot ng driver error, no? Human error siya guys, no? Dulot yun ng inexperience ng driver sa pagdadrive siguro ng automatic transmission, o dahil na rin sa panic, nag-revolution kasi, imbis na brake ang tapakan, ang tinatapakan pala niya ay yung gas pedal. At makita nyo naman yun guys sa mga sa mga alleged footage ng SUA. Nakatapak yung driver doon sa gas pedal, hindi sa brake, kasi hindi umiilaw yung brake light. Tandaan nyo guys na yung brake system natin, no, mechanical yan. Kaya nga pag naka-cruise control kayo, kapag nag-brake kayo, nadi-disengage na yung cruise control kasi separate system ang brake natin. So hindi pwedeng ikatwiran ng isa na hindi pumipreno kahit na tumatapak niya siya sa brake pedal. Hindi yun katanggap-tanggap na katwiran kasi nga hindi siya integrated doon sa transmission or doon sa engine natin. Kaya kapag pinulap nyo tong e-brake, no, yung handbrake ninyo, kakagat yan. Kapag pagka dinepress niyo ang inyong brake pedal, certainly kakagat yan. Kaya makita naman ninyo dito sa
Montero Sport mga footage natin sa SUA na napapanood ninyo sa YouTube, hindi umiilaw yung brake light. Ibig sabihin, ano dinidepress nila? Yung gas accelerator, yung gas pedal. At isa pang pagtataka nyo dyan guys, bakit sa Montero Sport Gen 2 lang nangyayari? Samantalang sa Australia meron ding Montero Sport, ang tawag nila Challenger. Sa Thailand ang tawag nila Pajero Sport. Wala namang issue doon ng SUA. Maski dito yung Triton dito o yung tinatawag na Strada, the same engine yan, the same transmission. Bakit walang SUA? Bakit sa Montero Sport lang? Doon pa lang, 'di ba? May parang anomalya na, 'di ba? Baka na-i-issue lang kasi for news sake, 'di ba, ng media. Para may mai-report ang media, syempre buzz 'yan, sikat na sikat kaya ang Montero nung mga first part ng 2010, decade ng 2010. Talo ang ibang mga car brands ng Montero Sport. Hindi ko sinasabing may demolition job, pero parang ganoon na nang nangyayari. Kasi nga sobrang na media itong Mitsubishi Montero Sport. Dahil nga doon bumagsak ang presyo ng Montero Sport. Ang layo ng presyo ng Fortuner, di po ba? Kung tumitingin kayo ng mga second hand cars, ang layo ng presyo ng Fortuner sa Montero Sport dahil kasi dyan sa issue na yan. Hindi naman natin sila masisi kung nagkakaroon sila ng doubt, kasi nga may mga footage. Pero kung Montero Sport owner ka, alam mo, kilala mo talaga yung sasakyan mo. Kaya nga yung iba nag-upgrade pa ng Gen 3 ng Montero Sport, hindi po ba? Nag-upgrade pa sila kasi tiwala sila na reliable at roadworthy ang Montero Sport at safe siya. Ngayon guys, hindi ko naman inaalis totally, no? Tinatanggal totally yung posibilidad na mag-SUA itong Montero ko. Siyempre, kahit pa paano natatakot din ako. Di natin alam na talaga bang may sa demonyo ang Montero Sport o wala. Do sa isip ko talaga, sa puso ko, walang problema. Pero siyempre, naghahanda tayo. Ngayon, ano ba yung mga preparations ko o yung mga dapat gawin kung sakaling mag-wild ang inyong engine, 'di ba? Kung sakali lang. So, para sa akin, no, ito yung mga paraan ko. Pwede kayong magdagdag, i-comment nyo sa baba, share nyo sa baba kung paano ba mapigilan itong SUA. So, unang-una, ang SUA na nagaganap kapag upon start ng engine. So, ibig sabihin, hindi mag-SUA ang sasakyan mo kapag running ka na. Kapag tumatakbo ka na, wala nang SUA dyan. Ang SUA nangyayari upon start. Okay? So, ini-start ko siya na hindi nakasakay sa upuan, no? So, anong ini-insure nun? Ini-insure nun na wala akong tinatapakang pedal. Brake man yan o gas pedal, no? So, nasa labas pa ako, i-start ko na siya. Ibig sabihin, hindi ako nakatapak sa pedal. Just to make sure. No, pwede yon, pwede sa Montero Sport yon. Sa mga newer model ng Gen 3 na Montero Sport, kailangan tapakan mo yung brake pedal para ma-start mo siya. Pero dito sa Gen 2, hindi mo na kailangan gawin yon. Kahit na start mo siya, automatic yon, mag-i-start yung engine basta't nasa park yung gear mo. Pero kung nasa neutral yan, hindi yan mag-i-start. Safety feature yon. So yun yung una. So yung pangalawang gagawin ninyo para maiwasan ng SUA, for example, nag-wild talaga, nakasakay na kayo dito sa loob. Tapos paglagay nyo sa letter D sa drive ng inyong gear, biglang nag-wild, wala naman kayong tinatapakan, huwag kayong magpapanik, no? Yun ang unang-unang ninyong gagawin. Never panic, kasi pag nagpanic kayo, nako, tiyak na madidisgrasya kayo. Kailangan na pasang isipan ninyo kapag ka nag-wild ang engine ninyo, no? Huwag muna kayong magpapanik. Okay? Pangatlo guys, kapag ka naka-drive na kayo sa gear ninyo, ganyan, letter D, at biglang nag-wild, no?
ang unang-una ninyong gagawin is lagay ninyo sa neutral itong inyong gearbox. Okay, itong transmission ninyo. Lagay nyo lang sa neutral. Lagay nyo lang dyan. Okay? Pagka napansin ninyo nag-wild, tumaas yung rev, di ba? O, nag-wild yung engine, nag-revolution siya na hindi nyo naman tinatapakan. All of a sudden, nagganon siya. Lagay nyo agad sa neutral. So, yun yung ikatlong paraan. Ikaapat na paraan para maiwasan ninyo ang SUA is laging naka-engage ang inyong handbrake. Yan yung handbrake ninyo. I-engage nyo yan lagi upon start. Okay? Start ng engine. Safety measure yan para hindi agad aabante ang inyong sasakyan kung sakaling mag-SUA siya. From worst na, kung worst na talaga, hindi kumapit itong neutral, hindi nag-work, neutral na yung gearbox nyo, nag-wild pa rin, which is impossible naman. Tapos naka handbrake kayo, tumatakbo pa rin, which is impossible pa rin naman. Ang pinaka worst scenario na i-off nyo yung engine, i-off nyo dito sa susian nya. Okay, i-off nyo siya para mamatay yung makina. So ganun lang naman yung mga dapat gawin ng isang Montero owner, no? Kung kayo ay may Montero din, ganun lang yung dapat nyong gawin. Huwag kayong magpapanik. At syempre, hindi natin inaalis sa ating isipan completely na hindi posible ang SUA. Kailangan meron tayong alternative plan, no? Emergency plan kung sakaling mangyari sa atin 'yon. 'Di ba, guys? Kasi mahal na mahal natin ang Montero natin, 'di ba? Isa ito sa mga pinakamagandang mga sasakyan dito sa Pinas, na mahal din naman ang bili natin dito, kaya ingatan natin siya. Yan. So para sa akin, guys, imposible na mag-wild ang inyong sasakyan, no? Yung Montero Sport. Hindi yan under ng kusa. Okay, guys? Kaya para sa akin, ang SUA, guys, ay myth lang, no? Hindi yan totoo. Okay, guys, so sana nagustuhan ninyo ang topic na ito, ang POV natin, second POV natin ito. Paikot-ikot lang ako dito sa QC. So sana nagustuhan ninyo ito. Kung nagustuhan ninyo, pakisuyo na i-like ang video na ito, pakisuyo na mag-subscribe din kayo, at pakiclick yung bell icon. Maraming salamat, guys. Sa ulitin.